Hello! Good morning sa inyong lahat dyan! Welcome, welcome to our channel! Good morning sa inyong lahat! Dito sa Saudi Arabia, ang oras is 9.15am Kasagsagan na almusal ko, almusal ng amo at lahat ng... Hindi naman lahat, uh, mostly na nag-aalmusal na ang mga tao dito sa oras na ito Welcome, welcome to our channel. Please subscribe, share, and like. May ipapaliwanag ako sa inyo yung almusal ko. Almusal namin dito ni amo ko. Gumawa ako kanina. Naghati kami ng pagkain. Ipapakita ko sa inyo ang ginagawa kong almusal sa araw-araw namin kinakain. Uh, sa akin lang yung mabuti yung healthy siya Simple na pagkain, pero very healthy sa ating katawan. Uh, gumawa ako ng shorba, tulad nito, uh, quaker oats. Ito, quaker oats. Alam mo kung ano ito, ang sahog ng quaker oats ko. Una, may pinakuluan akong kamatis, sibuyas, bawang, at, at kalabasa. Giniling ko yan, gimblender ko siya, na pinong-pino. Ang bawang dyan, halos na isang, marami. Uh, bawang, sibuyas, kamatis, nilagyan ko ng pamintang durog. At, Uh, malambot na na kalabasa. Ginblender ko siya. Tapos, ang quaker oats naman, nagpakulo muna ako ng tubig na kunti at lagyan ko ng paminta. Tapos, ang quaker oats, binabad ko ng 10 minutes sa mainit na tubig. Yung whole grain ang ginamit ko. Pero, any kind of quaker oats pwede naman kasi ito whole grain na quaker oats yung malalaki ngayon pinakuluan ko ng pinakuluan doon sa pamintang durog at kunting maliit na tubig sa kaldero tapos yung giniling kong kalabasa na may sibuyas, kamatis, bawang hinalo ko dito tapos pakulo ng pakulo, templahan mo lang, lagyan mo siya ng asin. Ang ang ginagamit kong asin is Himalaya salt. Okay, napakaganda ito kasi wala siyang oil. Pinakulo ko lang yung quaker oats. Bago yung pagkagiling ko siya ng kalabasa na may sibuyas, bawang at kamatis, hinalo ko doon sa pinakulo na na shorba na quaker oats. Yan ang resulta niya. Napakasarap ito, guys. Tikman natin na. Ito, tikman natin. Hmm. Napakasarap. Kasi yan, guys, wala mga kababayan ko, yan walang oil na involved. Wala siyang oil sa umaga. Ganyan ang ginagawa ko kalabasa kasi ang kalabasa napakaganda sa ating mata, sa kutis at sa iba pang benefits kasi maraming benefits ang squash. ngayon yung ganun din ang uh, garlic, yung bawang, sibuyas, tapos yung pamintang durog ihalo mo doon sa iyong soup. Ngayon, ngayon ipapakita ko sa inyo ito ay wala siyang oil. Pakulo lang siya sa tubig, yung giniling at yung Quaker oats. Kailangan pag kumakain tayo sa umaga, pinipili natin ang ating pagkain na healthy para sa ating sarili dahil tayo din naman ang kumakain kasi minsan guys, hindi naman natin sa inaano ang pagkain, ang pagkain ay grasya. Ah uh, kailangan marunong tayo mamili ng kinakain natin dahil yun din ang mag makakasira ng ating pagka, ng ating healthy ang ating magkakasakit din tayo kung ang pinipili mong pagkain ay hindi pwede doon sa katawan mo tulad ng ma-oil sobrang ma-oil mga matataba mga salty food Siyempre, ingatan natin yung kidney natin, yung liver, yung mga organs natin dyan. Kailangan iniingatan natin. Kaya bago ako kumain yan, mga kababayan ko, mga palangga ko, mga amiga, bago ako kumain yan, pagising ko sa umaga, umiinom ako ng tubig na maligam-gam, dalawang baso. Tulad niya, nakainom na ako kanina. Iinom ako niyan ulit. Ito, bago ako susubo. Ganyan. Tapos guys, ito, pagkatapos kong kainin, ito ang pinapartner ko. Alam niyo kung ano ito? Ang, ang tingin lang natin ay ganun simple. Pero hindi natin alam kung ano yung niluluto natin. ba? Diba? Ito, kumbaga sa atin hot cake. Pero ito wala siyang halo kundi ito yung brown flour, hindi siya puti ha, brown flour. Tapos hinaluan ng mga seeds na yung tulad ng beans, black beans, kunti haluan niyan. Yung iba-ibang seeds kasi giniling na siya. Tapos hinaluan siya ng upa nang whole grain, yung ipa ba? Yung ipa ng whole grain tulad ng yung pinapakain natin sa ating mga alaga na hayop. Ah, uh, dito 'yan dahil whole grain 'yan, pinaka maganda ay halo kasi para matanggal ang mga oily, mga oil sa ating intestine na hindi tayo magkaroon ng sakit sa tiyan lalong-lalo lalo na sa ating intestine. 'Di ba? Kaya yung iba diyan yung nagbubukol ang tiyan o ganito ganyan kasi pumundo ang ang oil doon na makapal sa iyong tiyan na lagi mong kinakain. Ito whole grain siya yung ipan niya. Tapos trigo ba? Trigo ang tawag diyan. Oh, trigo 'yan ipa ng trigo, tapos flour ng flour pa ng trigo. Hinalo sam imimix mo 'yan sa tubig, lagyan mo ng kunting asin. Tapos lagyan mo ng sibuyas na sariwa. Ihalo mo sa diyan. Tapos itambay mo lang siya ng 30 minutes to 45 minutes. Pagkatapos noon, ilagay mo sa sa fan or sa anuhan ng parang hotcake ba, yung bilog lutuin mo siya doon. Kaya ito dry. Kaya ano, Dry siya pero hindi naman siya talagang ma, ano, yung, hindi siya matigas. Ayan, gano'n. Na, ito kasi, guys, napakaganda sa ating, sa tiyan. Mag tinatanggal niya yung oil doon. Di ba yung iba, nagkakasakit ng, sakit sa tiyan, mga, sa intestine, na hindi makalabas ang oil at nagpupundo doon yung maraming oil, ito, tinatanggal niya yung oil sa tiyan mo. Kasi, yung ipa, yung ipa ng trigo, yung ipa ng flour na yan, hinahalo lang dito. Kaya, parang kinakayod niya ang dumi, yung mga tuksin doon sa tiyan mo. Yan. kapos instead na kape, ang iniinom namin, ito, juice juice ito, alam mo kung ano itong juice, everyday sa ginagawa namin to, pwede mong inumin, pagkatapos mong kumain, or during your food, breakfast, okay? Ito, na juice, binabad ko na ubas, dried grapes, na ubas, yung pula, kaya matamis mission Binabad ko yan siguro mga isang dakot lang binabad mo na, ibabad mo tapos isang apple green apple sariwa kalahating beetroot yung isang ganyan ba 'di ba malalaki naman ang beetroot kalahati niyan tapos isang apple isang beetroot at saka isang roman yung ibig sabihin granada Isang granada hinati ko lang, kay malaki. Tapos isang apple. Uh, is, kalahating beetroot, kalahating beetroot, kalahating granada. Yung granada is rumman pag dito sa ano sa Arabic. Uh, apple isa, tapos mga dalawa, tatlong mga dalawang kutsarang dried grapes at saka isang kamatis. Yan, isang kamatis, isang apple, hindi ko na binabalatan yan. Ang beetroot, binalatan ko. Ang grapes, yung dried grapes, binabad ko muna ng 5 minutes sa mainit na tubig para lumambot siya. Tapos, hiwa hiwain mo siyang maliit, yung apple, beetroot, at saka yung grapes, hindi na hinihiwa yun. tinu, binabad ko lang. Tsaka kamatis, hiniwa ko. Tapos, i-blender. Lagyan mo siya ng dalawang basong tubig. O anong gusto mo? Isang baso lang, dalawa. Depende sa lapot ng gusto mo. Tapos, uh, i-blender ko yan. Tubig lang nilagay. Sariwang-sariwa na prutas. Tapos, salain siya. I-strainer at yan ay napakaganda dahil ang beetroot number one at saka grapes na pula at saka ruman dahil gamot ano yan sa ating puso maganda healthy sa puso natin yan maging sa ni natin ang mga beetroot na yan at saka pang palakas malakas ang iron niyan ng grapes na red red dried grapes yan binabad niya ng mga 5 minutes tapos habang ka naghihiwa ng apple beetroot at saka ruman yung granada at saka kamatis tapos i-blender mo siya sa dalawang baso ng tubig lagyan mo siya ng tubig blender mo yan na, at saka strainer mo yan na ang kinalabasan niya tikman natin na yan ito yan guys napakaganda kaya tayo sa umaga anhingin natin yung masasarap talaga masarap ang lasa na kinakain natin kung hindi pwede doon sa tiyan natin kailangan guys na namimili tayo ng pagkain na ating kinakain na ikakabuti at ikalulusog ng ating ng ating health maging malusog ang katawan natin kaya guys, ito, uh, ito ang number one kasi napakasarap siya na soup. Light lang, hindi mabigat sa tiyan. Ito naman, dalawang piraso lang kinuha ko kasi uh, malaki naman siya. Halos hindi ko na kayang kainin yan. Pero sa, tama lang tong dalawa. Kung gusto mo tatlo, okay lang. At saka isang baso niyan, at saka may tubig pa. Ngayon, kung gusto mo talaga kumain ng prutas, after, of, bago kumain yan, kasi ang prutas kinakain yan bago magtanghalian, bago milba, para ang tiyan mo ay ididrain niya yung toksin mo. Ayan. Pero bago kumain, uminom ka ng dalawang tubig, na ba, dalawang basong tubig na maligam-gam. So, after five, 45 minutes, pwede ka nang kumain yan para maidrain niya ang toxin sa iyong yan. Kaya guys, yan lang naman ang aking almus. Yan ang almusal ko. Salamat sa Diyos na pinapakita ko na mabigyan nyo ng pu aral ba? Yung mabigyan, ma mapulot nyo yung mga technique na kinakain sa umaga. Kasi sa umaga, hindi basta-basta na iinom ka lang ng kape na paggising mo, iinom ka agad ng kape. Ang kape, kasi depende rin yan sa kape na punong-puno 90% or 94%, 94 ang kape ng kape. Pag ikaw may uric acid, sigurado, sigurado hawakan niya yung sikmura mo. Kaya kailangan uminom ka muna ng tubig na maligam-gam. Hindi ka pwede basta-basta lang na paggising mo ay kakain ka ng sulid. o kung ano yung pagkain mo na kukuha na ma, na hindi sa tiyan mo kasi banang huli ngayon hindi mo pa yan maramdaman pero banang huli doon mo makikita yung resulta ng kinakain mo kaya guys uh, ito ang masasabi ko napakagandang mag-almusal na uminom muna ng tubig na maligamgam dalawang baso bago ka kumain kahit ano mo yung kainin mo. Pero napakaganda, mag quaker oats ka sa umaga, nawala naman siyang oil, ilaga mo lang yon igiling mo lang yung kamates na sinabi ko kanina na may sibuyas at bawang. Igiling mo lang yan, tanggalin mo yung balat kung ayaw mo yung magaspang niya kasi hindi man talaga basta-basta natutunaw kasi yung fiber yun ng kamatis eh, di ba? Fiber yung balat niya. So minsan tinatanggal yan kasi magaspang. Okay. Gilingin mo lang siya mabuti, pakuluan at saka may ano pa to, kalabasa. Sinabay ko yan sa giniling pero yung kalabasa, pin, in-steam ko na yan bago ko gilingin para pino siya in steam ko at pinalamig at sinabay doon sa kamatis, sibuyas at bawang. Tapos pinakuluan ko sa kaldero at hinalo sa Quaker oats na kumukulo doon sa may pamintang durog. Inuulit ko lang po. Ngayon, ayun nga napakasarap na mag-almusal na tayo. Sana maku-makuha nyo, mapulot ma-, ma makita nyo mayong bang makuha nyo 'yung technique ng kinakain sa umaga dahil yan puro masustansya na pagkain trigo yan na giniling flour bagas baga siya na fresh kasi dito sa bahay namin ewan ko lang pwede naman kahit na yung nasa mga nakabalot-balot diyan pwede naman kasi kami talaga uh, trigo ipapagiling talaga yan tapos yung ipan niya yung pangalawang ipan niya hinahalo dyan tapos may sibuyas na sariwa, hiwae mo rin na maliliit, yun lang din ang ihalo mo. Tapos, uh, parang hotcake lang siya ba? Itimpla mo na parang hotcake, pero wala, yung, wala siyang itlog, wala siyang baking powder. as tubig at kunting asin. Kung gusto mo kunting asukal, pwede din naman. Pero hindi kami naglalagay. Kaya yun, guys. Napakaganda ang food na pipiliin natin sa umaga na kinakain natin. Kaya, iwasan natin yung kumain, no, kumain ng ma-oily at salt kasi bandang huli ang maramdaman mo kawawa yung iyong mga organs. Kaya, pipiliin natin ang pagkain na healthy sa ating sarili. Maraming salamat guys. Gin share ko lang sa inyo para kung ano yung technique na nalalaman ko dito sa amin. Kasi, yung mga organic, kasi yan organic, organic na food. Oo. Para makain mo talaga sa tamang pagkain. Kasi minsan, hindi mo alam yung kakainin mo, yung tamang pagkain. Yan. Sa, sa umaga, yan ang kinakain namin. Yan. Wala sang oil, pero makintab siya, oh. Masarap sya. Kaya, yeah. mm -mm. tapos ito. Ayan, pinapakita ko lang guys. Tapos, inuman lang ng tubig bago kumain. After 45 minutes, kumain ka na. Okay guys? Thank you very much for, thank you very much for watching. Saan man kayo sa sulok ng mundo. Good day! To everyone, thank you very much. God bless. Thank you, thank you. Bye bye.